for today's vlog guys, pupunta tayo sa Arayat, Pampanga. So andito na tayo sa Arayat Road. Alos malapit na tayo sa kanilang mismong bayan ng Arayat, Pampanga. So ngayong araw is pupuntahan natin yung Treehouse. And syempre itong vlog natin ito, or yung pinaka-travel natin guys, is sponsored by Kranos Safety Gear. So yung pinaka main branch nila is nandito sa Arayat, Pampanga. So yung gagawin natin guys, after natin maglibot sa mga tourist spots dito sa Arayat, Pampanga, pupuntahan natin yung Kranos Arayat Safety Gear. So magsasign tayo ng contract. Kaya excited na ako guys maging part ng Kranos Safety Gear. Siyempre mga kakilala natin vloggers, nauna na silang nag-sign of contract para sa partnership kay Kranos. Yun guys, no, ang sasadyain na lang siguro natin yung Treehouse dito sa Arayat, Pampanga. Alos na puntahan na natin yung mga tourist spots nila dito sa mga Sunflower Farm. Kapag kung dadong-dam na rin naman tayo sa Blessed Farm, Arayat National Park. Ayan guys, so check natin mamaya yung Treehouse naman, kung ano ba yung tsura ng Treehouse. Actually last 3 days yata yun, yes, 2 days tayong umikot dito sa Arayat, Pampanga para ibutin lahat ng mga tourist spots nila. So pumunta tayo sa mga tourist spots, tourist attraction, mga resorts, and mga ibang establishment nila dito. So ngayon bumalik ako para puntahan yung Treehouse. Yun na lang ata yung hindi natin napupuntahan, or kung meron pa next time guys, pwede natin balikan. So importante ngayon is makaikot tayo ng konti dito sa Arayat, Pampanga, and pupunta tayo sa Kranos Arayat Safety Gear. Yeah. So kung gusto nyo puntahan yung mga ibang branches ng Kranos, pero silang branch sa Mabalacat City, San Fernando City, Angeles City, Arayat, Mexico, and Magalang. Kung outside Pampanga naman yung gusto nyo guys, pero sila sa Gapan, Nueva Ecija, sa May Bataan, and Tarlac City, Tarlac. So ito yung first time natin na magkakaroon tayo ng partnership or sponsorship dito sa ating Facebook page, no kabayan. Siyempre hindi mangyayari yan kung hindi dahil sa inyo, dahil sa suporta na pinapakita nyo sa akin. So maraming salamat, dahil isa kayo sa mga dahilan bakit nandito tayo ngayon. So maraming salamat din sa Kranos family. So ito guys, no, andito na tayo sa may kanto papasok sa Gatchawin. Kung diretso tayo doon na yung papunta sa pinakabayan ng Arayat o sa mismong poblasyon. So kung gusto nyo ikutin yung lahat ng mga tourist spots sa Arayat guys, dito kayo papasok sa may Gatchawin. And una nating madadatnan yung Suba Blessed Farm. Kaliwa tayo dito. Ayan, napakaganda ng view dito guys kapag nandun ka nasa may tuwid na daan papunta San Juan Banyo guys. Napakaganda. So ito na nga kabayan yung sinasabi kong daan na napakaganda. Yan, kitang kita mo yung pinaka Mount Arayat. Sobrang ganda guys. And then nung nag 2 days tour tayo dito sa may Arayat, Pampanga, dito kami kumain. Yan, dyan nag-offer sila ng lugaw, mga pasigisado, and mga tapsilog. Yan, nasa barangay San Juan Banyo na tayo. Ayan, so yung Suba Blessed Farm is nasa in between siya ng San Juan Banyo at Barangay Gatchawin. So eto na, kapag nakita nyo na yung mga maraming banderitas, ayan na yung Suba Blessed Farm. So pwede nyo gawin dyan, mag fishing kayo, boating. Ayan, galing na tayo dyan guys. So papakita ko na lang dito sa ating vlog yung tsura ng Suba Blessed Farm, pero babalik tayo dyan para makapag fishing. So ginawa lang natin noon is nag boating lang tayo. Pag dumiretso naman tayo guys, mapupuntahan naman natin yung Arayat National Park and Resort, and of course yung Treehouse, and bandang huli na yung Kongdadong Dam. Yan, kung napapansin nyo guys, may irrigation tayo dito sa may Arayat, Pampanga. Madami kayong irrigation na makikita dyan.
So itong irrigation na to is nanggagaling sa Kongdadong Dam. So yung Kongdadong Dam guys, ginawa yon para supplyan yung mga irrigation dito sa mga iba't ibang bayan dito sa Pampanga guys. So tulong yon para sa mga yan kababayan nating magsasaka, para sa kanilang patubig sa kanilang mga palayan. Ako yung pinaka Google Map natin. So nasa 8 minutes na lang is nandun na tayo sa may tree house dito sa Arayat, Pampanga. Excited ko na makita guys kung ano bang itsura ng tree house. Actually curious ako kasi lahat naman ng mga tourist spot is naubos na natin dito sa Arayat, Pampanga. And of course abangan nyo yung mga ibang travels natin dito sa Pampanga guys. Next natin iikutin ulit yung Florida Blanca. Napakaraming pwedeng pasyalan sa Florida Blanca. Syempre kasama natin sa ating bawat travels natin guys yung Kranos safety gears yan. So eto guys no, check muna natin nung dumang kami dito. Maraming nagkwento na itong tubig na to is nakakapagpagaling. So galing siya sa may taas ng mundo. Kung tawagin ito sa may Porac, Pampanga or iba't part natin is Tutulari. Tutulari guys, parang sibol siya. So hindi nila problema yung tubig dito. Marami daw dumadayo dito para kumuha ng libreng tubig. So alam ko naiinom nila yung tubig. Ayan, kung nakikita nyo is meron parang nagnonobena dun sa may sa may grotto. So ang banal na bukal ng bundok Arayat. So yun pala yung tawag. Stop ako dito sa may bandang side side. Kaya may kita ko mga bata kumukuha ng mga isda dito sa irrigation. So naalala ko nung bata ko guys, ganyan din naman yung ginagawa namin. So may fish net kami, dinadala namin ng gilid yung isda para mahuli. So diretso tayo guys para makita natin yung tree house. Yung daan dito papunta sa tree house guys is yan, pasigsag. Siguradong favorite na puntahan nito ng mga bikers. Yan, kung may mga followers tayo na bikers dyan, comment kayo guys kung napuntahan nyo nitong pinaka tree house nila. So ito na nga kabalan-balian, dito na tayo sa may tree house dito sa Arayat, Pampanga. So later guys magpapalipad tayo and check natin lahat yung mga tree house nila dito. So first time pumunta dito, nakapunta tayo dun sa Arayat National Park and Resort. So ngayon ayan, pinaka-schedule nila every Sunday to Friday guys, open sila ng 6 AM to 4 PM. So 4 PM bawal na pumasok. Every Saturday naman sarado siya. Check natin. And itong tree house guys, nasa paanan siya ng bundok ng Arayat. Alam ko dito na rin yung mga trail nila. Dediretso tayo dun. Ando na yung pinaka trail paakyat dun sa may Mount Arayat. So sabi sa akin is meron nata silang North Peak and South Peak. 4 na peak daw yung meron dito nga Arayat, Pampanga. Pinaka gusto ko guys sa may Arayat, Pampanga, lahat ng mga tourist spots nila is napaka-presko dahil nga napakaraming puno and eto na rin yung mga malapit sa may Mount Arayat. So ayan na yung Mount Arayat guys. Actually nasa part na rin ng ng Mount Arayat. Ay makikita mo halos na natin, tanaw na tanaw, or nakatapak na tayo mismo sa may Mount Arayat. Malawak itong pinakalugar nila dito sa Arayat, Pampanga, or dito sa may tree house. Same din nung pumunta kami sa Arayat National Park, nasa 7 or 8 swimming pool atay meron nila. Sa ata sa Dayland Bite sarado sila ng Saturday guys, is merong dito, merong misa every Saturday. Marami rin ako nakikita photoshoot dito or yun nga, mga prenup. Oh. Ayan. So may dalawang dito, parang tambayan. Kwento sa atin nung pinaka caretaker is dati tatlo tong mga tree house na meron sila dito. So sa bandang right side, ito na yung isang tree house nila. Check natin sa pinakataas guys. Ayan, pwede pa naman daw umakyat. So ito, akyat tayo guys. Yan, matibay pa rin naman yung mga nila, hagdanan. Ayan yung mga railings.
Nice. Medyo steep lang nga yung pag-akyat. So ito na nga. Sa pinakataas guys, may isang lamesa siya. And pwede magtambay dito. Kahit saglit. Pero bawal daw magtambay ng matagal sa loob ng treehouse. So ayan guys, yung inakyatan natin kanina, magmula dun sa pinakailalim. So ayan. Hindi dito, sakto lang yung pag-akyat. Matibay pa naman yung hagdanan, and pagdating dito very steep na. So yun kabala, nakakatapos lang nating umikot dito sa treehouse, dito sa Arayat, Pampanga. And nakapagpalipad din tayo ng drone. Para sa akin yung pinaka place guys, kung gusto nyo lang isang side trip, kasi bawal din naman na magtagal dito sa pinaka area ng treehouse. And isa lang din naman yung pinaka treehouse nila guys, unlike before talaga na may tatlo silang treehouse dito. Ayan, kung gusto nyo lang mag chill and makalanghap ng mas sariwang hangin, so punta na kayo dito sa treehouse, Arayat, Pampanga. Later punta naman tayo dun sa may area ng Chatuco. Napakaganda nung pinaka view ng Mount Arayat doon. Actually nabura lang yung mga drone shots natin, and babalikan natin siya bago tayo punta ng Kranos Safety Gears. So ito na nga kabalin, nandito na tayo sa area na kung saan magpapalipad tayo ng drones. So ayun yung pinaka Chatuco. Nagpalipad tayo nung isang araw dito, kaso yung nangyari nga is nawala yung natin, drone shots. Dahil kung nakikita nyo, ito na yung pinaka Mount Arayat guys. Tapos ito na yung irrigation na nanggagaling sa Kongdadong Dam. Napakaganda na yung view, lalo na kapag umaga, kaso ngayon medyo tirik na yung araw kasi 11 AM na. Punta kayo guys sa place na to kapag maaga, 6 AM or 7 AM. Napakaganda ng Mount Arayat. Pero try pa rin natin magpalipad ngayon. Lang natin magpalipad dito sa may view ng Mount Arayat. So 300 meters away guys, nandito na yung Kranos sa Arayat branch. So ito na yung pinaka main branch nila dito sa Pampanga. So inulit ko guys, kung gusto nyo pasyalan yung mga branches nila dito sa Pampanga. So meron sila sa Mabalacat, Angeles City, San Fernando City, Mexico, Arayat, and Magalang. Kung lalabas naman kayo dito sa Pampanga guys, meron silang branch sa Gapan, Nueva Ecija, and sa Bataan. And syempre meron din silang isang branch sa may Tarlac City, Tarlac. Next content natin guys dito sa may Kranos Safety Gears is lilibutin natin lahat ng mga branches nila dito sa Pampanga guys. So mag-start tayo sa mga landmark para alam nyo kung paano puntahin yung mga iba't ibang branches nila dito sa Pampanga. Yan, kung naghahanap kayo ng magandang helmet and then mga ibang safety gears, mga quality guys na safety gears, so punta na kayo sa pinakamalapit na Kranos Safety Gears sa inyong lugar guys. So later, yan, excited na ako syempre mag-signing of contract natin bilang partnership sa ating mga travels dito sa Exploring Pampanga. So sa Kranos family, maraming salamat syempre sa pagpili sa akin bilang isang content creator nyo dito sa Pampanga na pinagkakatiwalaan. So yun nga, masasabi ko lang,
marami pa tayong pupuntahan dito sa Pampanga, hindi lang dito sa Arayat. Alos naubos na natin dito sa Arayat. Next siguro ikutin natin yung Porac, Pampanga and Florida Bangka. Ayan, dito na tayo sa Kranos Arayat Safety Gears. Ayan, makikita nyo, napakalaki nung pinaka-pwesto nila dito. Ayan, napakarami nung mga brand ng helmet na makikita nyo. Pasok tayo guys, para pakita ko sa inyo kung ano ba yung mga helmet na ino-offer nila and then mga ibang safety gears. Ayan, so ayan, kung makikita nyo, authorized dealer, AGU or AGU, LS2, AJC, NHK, KYT, SEC, Spider and GB. Kung gusto nyo pumunta dito sa branch nila dito sa may Arayat, Pampanga, so open sila Monday to Sunday 8 AM to 6 PM. Pala nasa pinakaloob na tayo ng Kranos Arayat branch. So ayan, papakita ko lang yung mga available na helmet na meron sila dito. And bagit sa akin kanina nga, yung mga helmet guys is may dalawang klase, yung full face tsaka yung modular. So ayan, napakaraming brand na pwedeng pagpilian. So dito meron sila mga LS2, Geely brand, tapos SEC. And dito ito naman yung mga ano nila, KYT and Geely. Check natin dito sa kabilang side. So ayan, meron silang Evo. So napakaraming design na pwedeng pagpilian. So dito, andito naman yung mga Zebra brand nila. And then yan, mga Spider. So dito marami ding mga Zebra brand. Napakaraming design guys. And ito, check natin yung mga modular nila. So mga modular, lahat sila is dual visor. Kapag sinabing modular guys, ito yung na-open dito. Ayan, i-push mo lang dito and then pwede mo na siyang i-open. And kapag full face, ito siya. So diretso na, diretso pasok dito sa may ulo mo. So hindi mo siya pwedeng itaasin dito niya. So sa mga full face, may dalawang klase guys. Meron siyang single visor and dual visor. And then kapalan, meron din pala silang available dito. Mostly mga gumagamit nito yung mga mga OVR natin. So meron silang ino-offer na mga half piece dito. Ayan, so yung pinaka brand is Spider. Mga ibang items na makikita nyo dito sa may Kranos Arayat, Pampanga. So meron silang mga top box. Mga brand nila is SEC guys, and meron din silang GB brand. Ayan, pang off-road helmet meron din sila. Ito, so yung pinaka brand is JPX. Yung kabalan, kung gusto nyo mag-visit dito sa pinaka Kranos Arayat branch, so yung pinaka place nya dito sa barangay San Agustin Norte, Arayat, Pampanga. So open sila Monday to Sunday 8 AM to 6 PM. So yan, napakaraming na mga pwedeng pagpilian na mga brand ng mga helmet. Napakaganda ng mga helmet guys. Syempre siguradong mura at quality. So kapag nakapili na kayo ng mga helmet nila dito sa may Kranos Safety Gears, so pwede yung gamitin sa payment is cash, GCash, and then kung gusto nyo na mga mag-home credit, yan, open si home credit kaya Kranos, all branches guys. And pagkasabi sa akin kanina is meron silang promo until katapusan ng May. So 0% interest, 9 months. So pwede yung kunin ng 3 months, 6 months and 9 months. Kung ayaw yung mabigatan talaga is 9 months yan. Magkakaroon na kayo ng sariling helmet. And sa online naman, kung nag-order kayo, pwede kayong bank transfer, GCash, pwede rin COD. So hey guys, so kakatapos lang natin mag-signing of contract. Yan, maraming salamat sa Kranos family sa
pagpili sa atin bilang partnership nila. Yan. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre guys, huwag nyo kalimutang i-share ang video to para malaman ng ibang kabalin natin dyan itong mga branches ng Kranos. So inulit ko guys, meron silang branches sa Tri-City, Mabalacat, Angeles, San Fernando, Mexico, Magalang, and Arayat, Pampanga. And paglabas nyo ng Pampanga guys, meron sila sa Bataan, and then meron sila sa Gapan, Nueva Ecija, and syempre guys, abangan nyo Tarlac City branch nila. So yan, papasyalan din natin lahat yan. Yun guys, so lagi nyong makikita si Kranos sa lahat ng travels natin dito sa ating channel. So until our next vlog, peace out!